YouTube! Ako nga pala si Kyle. Maglalaro po ako ng... Ito po ang part 2 YouTube channel. Ayan po. Ngayon pupunta po ako dito para mag-mission. Yung mission na sobrang lakas na kalaban po. Nasaan ako? Magpapaturo lang po ako sa... kuya ko po kung paano. Wait lang po Ayan po, magpapaturo. Paano mag-mission? Yung pinakamalalakas. Ayan, nagpaturo na po ako kay kuya. Diyan sa may babae yung pinano ko eh. Ito na yung ginamo na. Ako natipin. Yan po, natapos na niya. Tapos, yung kakalabanin po natin, ay wag to. Ano po, yung hindi ko po pa alam, parang ano na lang po. Yung baboy ramula lang po. Ngayon, pupunta na po tayo dito para mag-mission na tatapusin na natin ang baboy ramo. Yan na po, na-mission muna natin. Ngayon, hahanapin natin. Bago nun, pupunta muna tayo dito. Open. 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 Ang dami na po ditong gamitan kasi kailangan po natin lahat yan. Yung mga bala po itong mga ano po. Yan, okay na po. Ngayon, yung mapa po, magbibigay ng kung saan yung kalaban. Hanapin muna po natin kung saan talaga. Kasi hindi pa natin po alam. Bali, sobrang lakas po nung baboy. Ito po yung baboy. Sobrang laki. Wow. Yun, shit. Sobrang lakas na yun to. Bulag po siya tumira. Yung alaga ko pa talaga yung dinamay. Ala, nakapaglipat na ng lugar. Ay my God. Nandun pala. Aray ko, ang laki ng bawas po, diba? Oh my God. Kati. Ang hirap po niya tapusin eh. Sobrang lakas na yun tong baboy ramo na to. Sobrang lakas. Hindi pa rin mapatay-patay. Pinatalsik ako. Unti lang po buhay ko Yawa! Darna! Papatay. Aray ko! Patay pa nga. Mamamatay na ako. Aray ko. Ilag. Ano ba? YouTube channel ako. Napuputol yan. Wala na, patay na. Hirap kalabanin yung baboy nun Hirap Bumalik ako sa tinapon ako.
Ngayon, babalikan na naman natin Bakit? ang baboy. Sobrang laki po kasi nun. Wait lang po. Pupuntahan ko na yun. Ngayon, saan na kaya yung baboy Ramon na yun? Ayan pala oh. Kung saan ko pumupunta yun ah. Wala! Aray ko. Ah, wala. Yeah, Dana! Ow! Pumapag-atake. Iba yung natake niya eh. Yung kalaban niyang kakampi. Ah! Ah! Talagang tumatakbo. Kasi ganyan po pag pinubuhay niya. Aw! Ah! Aray ko. Kate. Nasaan na yung baboy na yun? Nasaan na kaya yung baboy na yun? Siguro nakalipat na ng lugar yun. Diba doon siya dumaan? Ibig sabihin, may daanan ba dito? Ay hindi, dito talaga siya dumaan. Ah, gets ko na yun oh. Sabi ko na nga ba eh. Ay, dalawa. Ay, hindi naman ito yung pinakamalakas eh. Isa tong peke eh. Aw. Ikat eh. Ikat eh talaga nila. Nasaan ba talaga yung totoo? Lugi mo na. Shit. Ay, nako. Hirap po hanapin yung baboy na yun. Taba-taba kasi. Ay, puputulin-pulin lang natin po kasi. Ano po kasi. Sobrang hirap po kasi hanapin yung baboy na yun eh. Kaya ganun eh. Kaya subscribe. Hit the bell icon po. Kasama ko po yung mga dinosaur dito. Ah! Puputulin ko na po dito. Bye-bye. Mga ka-YouTube, ako nga pala si Kyle. Maglalaro nga pala tayo ng PSP. Yung mga hindi po alam ng PSP, ay laro po yun. Ganito po yun, oh. Yan. Yan pong laro na yan, ay paborit ko po. Pwede nyo pong save dito yung mga pinaghirapan nyo. Ayan po. Hindi ko, tumaas na level ko po dito. May long sword na po ako, may 2 sword ako. Yung mga hindi po alam ng ganitong PSP, ay downloadin nyo na po. Kasi maliit lang naman po ito eh. Pero saya po nito. Sa Google po ay nadadownload tong game. Si Kajomet yung maingay po kanina. Hala, ano yan? Mister, bakit? Kajomet, huwag ka maingay. Maririnig ka dito. Sa YouTube channel ako. Pupost ko yan sa YouTube. Okay, ano na yan? Masabi, matatawa nga sila yan. Ngayon po,
Yung size ng YouTube channel ko, dun nakakatuwa eh. Dun, May dun nag-subscribe na. Wala pa. Wala nag-subscribe. Wala pa masyado. Kasi bagong post ko pa lang yun. Ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung paano. Ay, wag na po kasi parang babalik na naman po ako sa dating level eh. Wag na. Basta po mission po kayo dito. Kailangan nyo ma-mission. Katulad ng ginagawa ko, yung pati kuya ko ay may ganito rin po. Ano po, PSP. Siya, pinasahan niya dati ako na yun. Ay, pinasahan ako na yun ni kuya. Pero dati po, lagi po ako naglalaro ng PSP yung wala pang wifi kami. Saka ako pa naman yung paluan na hinamura. Sulay ba? Medyo mamaya ko po tutuloy yung pag-mission ko. May part 2 po to. Part 1 muna po to. Medyo, yung part 2 po ay may mission na po akong papatay ako ng kahit anong hayop. Sobrang lakas po. Mas malakas po. Sige po, dito ko muna po puputulin. Bye-bye.